hindi pa daw tayo nakakarating sa Bulsokan Falls. This is one, kumbaga, dito nagsisimula yung tubig papunta ng Bulsokan Falls. Yung Bulsokan Falls nandun pa sa baba, pero dito pa lang sulit na sulit na yung maligo dito. So if you can see, yung tubig dito napakalinaw, and then yung stone, yung rock, so pwede kang mag-slide, but be careful lang during rainy season. Hindi talaga siya advisable since napakadelikado ng darasnes ng tubig. If you are planning to go here, you have to take a jeepney ride from Iloilo City to the town of Niagao, then look for a motorcycle in the town of Niagao going here in Bulsokan Falls in Barangay Dilian. I think Dilian. Almost 30 minutes na rough road yung dadaanan ninyo papunta dito. Then mayroon pa kaunting lalakarin papunta sa falls mismo. At sa ngayon wala pa silang tour guide. So far yung tubig napakalinis, malamig, maganda yung rock formation, hindi masakit sa katawan. Yun lang, yung tubig medyo malakas yung current. For sure dali ka talaga ng current sa baba. It's almost 11 in the morning and medyo hindi naman gaano kainit. Tara, dito tayo. Medyo malakas yung current dito. Ayun. Malamig din yung tubig. Dito pwede ka makahiga. If you are planning to go here in Bulsokan Falls, Niagao, it is not advisable na pumunta dito during rainy season since yun nga, delikado yung current ng water. Siguro dapat number 1, maganda yung panahon, then ask na lang siguro ng help from the locals para sigurado. So far yung tubig malinis at medyo malakas yung current. The weather is good. Yung marinig mo lang is mga ingay ng insekto at yung ingay ng tubig. Very relaxing at nakakawala ng stress at pagod. After I think 30 minutes or 1 hour na ride, nakarating din kami dito. Then wala namang tour guide, naglag lang kami sa barangay at dinala lang kami dito ng driver. Yung sabi ng driver, susunduin daw kami mamaya mga 1 PM